Kaya po, good morning mga kabatak. Yan, at nandito tayo sa ano, Ang totoo, may utang ako kay Bayaw ng 4,000. pambiling materialis to mga kabatak. Para sa ano, karagdagan dito sa ano. Plus na natin yung puma. Walang ganito. Ilog lang. Bulog lang yan. Si diretso lang ang pwede. Hindi, walang ganito. Ito ba? Ay, Ilog yan? Sapato na. matanggal dito. Good morning mga kabatak. Magandang umaga sa inyo. Kala ko magpahinga. Ba't tuwa si Bayaw? Hindi, pahinga lang kami. Try lang namin bumili ng material. Abad na kasi malambot pa yung buhos. Ang galing nila. Bigas. Dikit lang na yan eh. Ay, gusto magpagawa sa Laguna eh. Nag-comment. Ano na Laguna? Ano yan? Ay, gusto magpagawa sa Laguna. Nag-comment. Pagtapos na raw, pabila. Ano kasi? Walang problema. Basta masahe. Pwede magkain. Alam yung trabaho. Baba muna unahin para yung may labas mo. Nabibiyak to. Buti lang, giroskas na milalim. Hindi ka naman nakunan ng vlog mo. Hindi ka nakukunan ng vlog mo. Yan mga kanon. Dahil hindi nakukuha yung ginagawa niya. Ako ay galas. Pahinga kami ngayon eh. Hindi
niya matiis, tanggalin niya raw yung forma eh. Ang hirap buhay. Alam na. Alam po, gamit na gamit ang cellphone ni Bayaw. Hindi na po for storage. Hindi ka na ganun dati. Hindi ko narinig na hindi nagreklamo eh. Ako lang yung cellphone. Pagkalas ng forma ng lababo. Ilang minuto na? 7 minutes. No? Alright. Salpak ang lababo. Masigit kaunti. Abang malambot pa daw. Alright. Masigit pa rin. Yun. Grabe. Ayos. Parang totoo na. Parang totoo na. Oh. Umagay na talaga sila. Oh. Ang ganda. Napakaganda. Dito pa namin yan. Baka pa ko na yan. So yan na nga po at bibili kami ng hollow block. Ayan, tatay dito. Wala na, ayan. Yung tricycle service namin. At yung simento dito lang kami bibili. Kaya sa tiyahin nila. Ayan, mga bata. Tawag tayo. So ayan na, tapunta po kami sa bilihan ng hollow block. Ayan. Tatay di po wala na. Bunso, sumama. Ayan, mga bata. Ayan, dito po tayo sa bilihan ng hollow block. Ayan. Yo, yo, yo. Ito, so yun at galing na po kami dun sa bilihan ng hollow block at pag-deliver na lang daw yung yung bayad saka yung resibo.
mga kabatak. Ayan. Ayun, pinabayaran ko yung buhangin doon dito. Yun kasi ang driver dito. Ayan. May kinukunang buhangin mga kabatak. So ayan, at mag-grocer kami ni Bayaw para kay tatay Policarpio. Ayan. So yung mga kabatak at bumalik na dito sa lugar nila tatay Policarpio. Ayan. Para maghatid ng counting surprise muli. Ng counting grocery mga kabatak. Ayan. Pinamit din namin yung Bayaw. Ayan. At andyan pa si Bayaw sa loob. At una natin ng counting ano. Ayan. Ayan. Alright. Ayan si Bayaw. Yo yo yo. Wheelchair. Andyan po. Andyan si tatay Policarpio. Hello! Kumusta? Hello. Napainom mo si Lola? Dadalaw lang po kami. Bisita. Paano mo po siya pinapainom? Ganyan. May straw. O may baso. Yan. Ayan po. Nailabas nyo na po ba siya? May pasyal-pasyal nyo na? Nagpaparoon naman po. Asan na po yung wheelchair nyo? Ayan pa dyan. Ay, umulan kasi kaya mailabas. Batong magkabatong Hindi pa uminit. Ano kaya no pag nagkurang bang bigla? Batong nakalatan. Batong magabatong tao. Ayan po, meron po kami yung dala-dala na ano, bigas. At saka ito, meron ditong mga Kunti mga tinapay. Opo. At meron kang maiulam dyan. May manok dyan tayo. May manok dyan, mga ano. May manok na buo dyan. Ayan. May manok na... Baday lalim. Saka may biskuit dyan. May palaman po dyan. May ano, may palaman. Ayan. Ayan. Kumusta naman po ang pagtulog niya? Para Wala, ano, may igwa kang tataramon lang. May gusto kang sabihin. Ha? Kasi ako masakit ang siyan ako. Sakit daw ang tiyan niya. May manok dyan, lo. Baka masira yun. Ito yung manok. Isang buo yun. Saan po ka nagluluto dito, lo? Sa labas sa... So, Ayun. andito po siya nagluluto, mga kanon. Oh. Ay, may adobo pala siya. Oh, di ba? Ayun ang kanyang mga panggatong. Adobo sa asin bawang lang. Masyadong mababa, mga kanon yun. Delikado to, kaya kailangan mong bantayan yan. Oh. Ayan. Alright. Opo, opo. Magkaano lang para hindi kayo mahirapan. pag nag-init-init, ito may gusto lang dyan mga 2 oras yan. Basta magbibintagan pa. Lalo ng konton. Bigat yung mga siya. Iyo. Ikalkalan pagkas na lulubog baga. Ay, mga tubig niyo po. Meron pa. Ang dami pa. Nagpapabayad na lang ako sa tricycle baga. Duman ako sa pagkakas. Nagpapaigib ka na lang. Wala? Welcome po, welcome. Welcome po. Opo. Ayun po ay galing sa aking sponsor na si Kuya Cesar Ferrer. Maraming salamat. Okay. Kaldero. Ano pa naman, lechon yata yan. Oo. Kuya Cesar Ferrer. Maraming salamat po, Kuya Cesar, sa taong-tabang na araw kami sa Muya, na nasa evacuation. Importante po sa Muya na gawin ng tabang. Alay mo po ako nagtatrabaho kaya mapatay kami. Kaya ito po na po salamat sa inyo sa gabon. Ayan. Yan lang po, no? Yan lang po ang sinadya namin, makapaghatid ng ano, makakain at pagbisita na rin para po makakumusta kayo. Yan. May luwas kayo, pag nagpapal na lang yung mga alas, sinamang oras, hindi na mapalanbanan. Opo. Ako yan, talagang madalang opo. Yeah. Yan lang po, lo. Salamat po. Lang. Ayan.
Bye-bye, Lula. Salamat. So yung mga kabatak at nakatid din natin yung wala tatay sa batak. Ayan. Salamat po sa mga panonood at hindi pag-skip ng patalasta. Ayan. Mga ads mga kabatak.